dito. Dito nga. Dito yung bilihan ng isda. Ay, sarap ano na oh. Yung Yan. Luto nyo. Pang, tingnan mo yung kay ate ni Pang. Hala, siguro siya yung multivitamins na bilhin. Nagpinsan mo ko sila lulo. Sinoy Duming. Ayan nga. Sinoy Duming. Siya makata inumon? Narapag ka mo sila sa ato. Okay. Hindi na ako nung nag-picture pa kami. Okay. Yan? Hindi man yan. Bye-bye. Mano ako sa ano to? Sa Maramba. Bili tayo ng gas. Lubi-lubi. Yung ano isawag natin dyan? Sardinas na lang. Sardinas? Masiram sa ato ko. Hindi pa. Mamani ang mga tinda. Ang mga pang... Nakailang ikot kami din ng mga tindahan. Walang gasol. naubos na din. Shen, gas meron ako ma. Sabi ko kasi yung maliit lang na ano, kutsilyo. Ay, kutsilyo. Tama na ba? Bukan tuloy. Patag sa dyan. Sige pa ito. Isang ano lang. Isang nyog. Ano nga doon? Grabe naman. Isa lang. May gamay raan. Konti lang naman yan eh. Danon iba. Hindi, sarap. Masarap yata. Takni. Ay, hindi ba ba niyo pang mga alaway mo na po. Ah, sige. Yan. Kasi diba? Ito naman yung... Ayun nga pala may... Tama na eh. Hindi lang to. Balat mo tayo ng panggata. Tingnan mo dyan. Diyan, bibili ka pa nga man dyan ng ano. Lang. Bibili ka pa ng pansahog. Bibili kami nito ito. Punta kami sa Divisoria. Kasama ko ka. Kasama sa Juname. Oo, iba sa agong. Si May sa ano. Sila sa Masirela. Te! Yan, doon ko. Sabaw? Hindi na nga amin. Ingon pati siya. Yab. Pangit yung ano nito. Sabi nga ni auntie, mas mabisa daw yan eh. Siya nga. Ah. Sabi, halika dito. Ay, ito. Nagbasa-basa na dyan. Basa na tuloy. Okay lang yan. Binabasa pa nga daw yan lupa eh. Andiyan nga natin mga hoteng alimasag no? Senti na na. Bulakan mo. May ano yung tubo. Dali. Bulakan mo. Ika na. Wala yan. Late lang yan. Ayaw man tubo. Ako. Tubo. Nasa Hmm, Bisoy yan, late may lang. tubo oh. Diba? No, late yan. Di pa pwede yan. Diba? Pwede. Yan ang masarap na ano. Tawag dito. Bikoy. Coconut imbrayu. O tubo. Ito po. Tubo. Tawag sa atin. Sa amin yan, buwa. Awa. Pakayod ako nito Jay ha. Pakayod na lang. Thank you. Ang jeep. Okay. O parang jeep. Yung gasol ha. Baka makalimutan. Sana may isda pa no? Sana may isda pa. Sino pa yun? Paano yun? Ayun, malaki. Gasa mo na to. Pinapain pala dito nila yung ano, yung pawikan. Ah, malaki na yan. Kagaya nung nakuha natin dati, no? So kasi yung pawikan dito pinapain nila. Pero yung malalaki lang ata kinukuha nila. Malaki ba o maliliit? Ay, hindi ba kasi sa maliit? Ah, yung kasya lang sa malit na ano. Malaki. Linuit. Pinapahain nila guys.
Maaga, ano pa sana mo? Mamingit pa sana? Hindi na ng dagat guys, oh. Tapak-tapak sa ano ba to? Tara, doon tayo sa kabila to. Mamaya punta namin doon, no? Meron nag-area kasi doon na, ano. Lambat, punta natin. Baka may huli sila. Pwede tayong bumili. Ito, oh. Dito to. Classmate ko dito. Punta natin guys yung classmate ko. Bakit? Sa araw. Nag-abot pa sa ako kahapon? Kaya anong March EDK? Wala, ano lang yun. In-upload ko ulit kasi nagdidelete ako ng ano. Ng ito classmate ko guys, si Joy Umaga. Vlogger din yan. May pigar ka mo sira? Sasakayan? Sign. Dapa man. Diba't ganun ko mga piga-benta nyo? Benta? Ano ka di benta? Pa-order ako kahit isang kilo lang. Pagka yun. Anong sira kaya ano? Isa Mao kasi ticho. Ticho. Kanasi man. Ticho pag meron ticho ah. Guys, naunahan nga lang kami bumili ng ano rito ng isda. Ano, ang gandang klase ng isda. Ay lapu-lapu yung kulay pula tsaka tuna. Tapos ano ba dito? Snapper ba ito? Isa? Ito? Malaki? Ito tuna guys oh. Tapos manuping, emperor fish. Sayang, naunahan tayo. Hinahantay ng bay. Sa'yo mo kaya? Sa kanya. Sa'yo mo na, hindi mo na bakal? Tapos ibibenta mo rin. Sa'yo sa Abantaw. Dalan to, aban natin ano? Yung... Masabsabaw ito. Ano, naunahan tayo eh. Tinapa na lang yung ano namin. Talagay dun sa ano sa gulay. Yung merna daw. Saan? Mirna? Kamusta? Idinig ka na destino? Ha? Idinig ka na destino? Wala. Bakasyon lang. Nagtrupan lang. Saan kan pisaran si Rede? Baka Ito lang. kikuhan ki. Mirna daw? Oh, yung may meropi. Kasali pa? O yan o, so puro ni kan yoga ka na. So, Saan? nandun di boy? Kita di Saan ka na resort? Oo. Ah, sige. Salamat. Dito tayo baka meron. Baka meron isda. Tao po. Tayo may isda pa? Bangkulis. Bangkulis. Tuna? Tuna ba yan? Tuna yun tayo, bangkulis? Bonso, ano, bininwitan. Dito sa... Ah, ano? Yung kagabi. Pambakol. Yung bilhin natin kagabi. Magkano kilo te? Ay kaso, ganyan din yung kagabi. Oo, yung kagabi. Ilan ibang sila te? Mayroon, ito sa ano, sa highway. Kisay? Sa may map. Focus ko, nagtinda po nito. May pisar, may May mga bininwitan ito. highway. Sa may map. Meron sanang isda dito kaso May manuping ito. May... ganito rin yung ulam namin kagabi, yung tambakol. Ito bumili kagabi sa kaling. Tuna na malaki. Ay, nakalito. Ay, Ito hindi binibenta. Ay, pang-ulam na yan. Ah, pang-ulam. Ito sana guys oh. Sa highway ko yan. Meron, lipat daw tayo dun sa highway. Oh, makapili pa kayo Ah, doon. sige, salamat eh. Lipat tayo ng highway kasi nandun daw yung ibang ano, ibang isda na binibenta. Hindi tayo bibili. Ayun. Dito. Dito nga. Dito yung bilihan ng isda. Ay, sarap ano na oh, yung tawag to. Ha? Banak, banak. Banak, ay hindi. Pangsahog natin dun sa ano. Pasahog. Sa lubi-lubi. Banak. Magkano sa kilo? Dito na lang to kaya. Manuping. 250. Ha? Manuping na lang. Ha? Manuping. Dito. Same lang. Same lang. Ano? Manuping na lang? Sam, manoping yan. Ha? Ay, Saan ba to? magkano kilo? Dito sa ano? Talakitok. Puti-puti. Same lang, pareho lang sila. Ay, puti-puti lang tayo. Ha? Puti-puti na lang. Okay. Ito na lang 1 kilo. Isa lang ba? Talakitok na lang guys.
sarap nito ano yun. Ito bananak. Banak. Tapos ito lapu-lapu na. Manuping. Anong sarang ka? Lifty? Lifty ba? Manoping. Manoping. May lipstick. Manuping makade? Lefty lang. Oo. 1.8 po. Kuya, Ramos. dani ka argligan? Ang naman lang yan. Di, dagdag na lang natin to. Dana? O, sige, magkano kan? 3/4 mo sana. Wala eh. 8 gramos to. 0.8. Ano to? Yan na lang. Hmm? Okay na yan, mas masarap yan. Masahog. Eh. O 20? Kasi yung, ano, 1 kilo po. Dalawang gramo alis yun. Yun. So sa bye-bye, sa inyo mga to? Sila Jimboy. May motor sa likod to? May motor sa likod? Wala? Ah, wala. Balagpag po Jimbo. Balagpag po Jimbo. Uy, sabit yung preno. Sabit yung preno guys. Thank you Lord. Hindi ka sumama? Bakit? Ba't hindi ka sumama? Asan yung gasol? Ando na? Jeep. Padaya na ni. Yaya. Wow! Bigas ng kino, dago. Asan yung subutangan sa palata? Sain? Ito yun! Oh, ilapit mo sa kanya. Je, tayo Je. Ito lang. Hindi na para bakuan siya. Para ka nakatin mo din. Oo. Dire, sa Molinas mo. Okay, ni Amerika ato. Sa pulang din siya. Wala na, siyempre mahimulay ka na isa. Daming gata guys. Ah? Pare pula nga. Ito? Dire me. Manila ka. Rekta natin yung iba sa ano. Kami anak buhay. Dun sa kawali para Baka. Yan. Oh. So ay gikuan sa mo ang palagaan kita. Naasamoy na munan o baboyan. Ay, ito nga, naamay ko dili. Bilisan mo yan dyan ha. Ate, nalagyan ka ng panangulim to? lagyan na natin yung ano. Yung ingredients natin, ingredients. Di ba? Ano? Pa. Basta ba to? Ha? Ah. Ah. Ayaw niya. Sige, bahala kayo. Kaya dito lang natin ilalagay kasi mamaya pupunta yung mga ano rito, mga manok. Ayun na, papalapit ng iba yan, oh. Dito lang ilalagay. Punta lang kayo dito. Patay! Ayan. Patay! Nako, talo. Clara. Ano pa ko no? Talo yung ano. Di. Warrior. Wala, mananalo yan to. Taba. Digital ako yung battery din. Yan na nga yun. Patay! Sino na bang? Ano? GS. Sino ka doon Jimboy abot? Diway sa doon. Mamaya pa yung darating. Ha? Mamaya pa. Oo, doon namin. Sino makdak? Si
si ano. Sino? Hindi ko nila na. Warriors? Kalaban. Yung warrior. Gordon? Hadi anak. Kaya yakain namin. Ito. Si dati, yaya ko ito. Tingnan mo pati ka rin sad. Tingnan mo ka rin sad. Ito. Ay, nako po, Rudy. Taba oh. Huh? Taba. Tubig. Saan mo? Pitot ka mo. Yan oh. Ilang na ito yung Sige natin ng asin. Kasi asin. Uy na, gitasagdahan dahil ninyo si mama inyo din na. Ito, gitagaan ko itong sin. Para may pambakal, parang gutom sa pirmi. Tama nga, wala niya pasagdahan. Wala ko na ito pasagdahan. Talo nga yun eh. Apurado na kay, unsa man ang ginaingon niya siya na may makobra siya sa buwan-buwan sa Pimaya. Sa senior gadte. Naibukod po ko ng senior, may Pimaya daw siya. Sa senior nga ni na. Di pagi sa Pimaya. Ano ko kaya? Diyan sa ano, diyan sa Pinya Francia bigay personal, cash. Pero may ano na sila, may cash card na sila ang Okay. Oh, yun na nga yun. Pimaya na. Lalagyan natin dito mamaya pag ano. lagi na kumasaro eh. Pag natuyo na yung ano niya. Yung pangalawang piga ng Sa kanila kasi gata. Saka natin ilalagay yung Meron yan siyang card na. Daw, makain sila. Ano eh? malapit na ba? Hindi pa ano pa to, padurugin pa yung ano. Isalin mo na naman, oy. Ayaw! Ay, para makita na niya. Ano namin anak? Nakapon ba yun anoy? Saan mo na? Bakit nanoy? Ayaw kay ano ta ni ane? Social media ba na? Ah. May mo ito ay kuan mga pulubi. Grabe po ng. Gusto mo ako itom na ako. May itom. Ay ako, dating. Tatulog. Lata naman na tayo eh. Yung. Naku, wala na. Daan nga, patay Wala na. na signal? Iyam. Hindi mo tinanggalan to ng asang do? Hindi. Tinanggalan. Yan. Luto nyo. Pwede lang tayo nakakita ng Pang, tingnan mo yung kay ate ni Pang. Hala, sikir siya yung multivitamins na bilhin. Akong imnon kuan. Tingnan mo, lusartan daw. Nagyara. Alam nyo ito mo. No? Masiram talaga. Labas pa so ano. Bangot. Iso. Bangot. Sa amlodipin. Kalau mo pas diri. Hindi tay baksa ka na kuan. Magpinsan mo ko sila lulo. Sinoy Duming. Sinoy Duming. Si Nimiyo. Di ba magkapatid si Nimiyo? Sinoy Yung Duming. pinapaprito ko sa kanya Hoy. talaga, hindi man talaga niya pinirito. Magkapatid. Sinoy Duming o Sinoy Miyo magkapatid ba? Sino niyo? Pagka ka lang naman, hindi naman magkapatid siya Duming sa kasangkol niyo. Sinoy Miyo, o Sinoy Miyo, pamangkin na ni Mapit. Angkol Miyo na Lina? Lina, siya may asawa ni Kuan. Sinoy Duming, asawa ni Manay. Yuni. Ayun. Sinoy Duming, pamangkin ni Mapit. Kaya sila lulong pag-pinsan ko. Kakain tayo. Yan tayo. Luto na yung ano natin, yung
Kain na po. lubi-lubi. Tsaka nagprito rin kami ng Angol. daing. Daing na ano. Angol, parrot fish. Ito guys, oh. Tapos kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng lubi-lubi. Ano ate? Ano? Ate na eh. Ten. Tintin. Ako din ako magluto na. Ayaw ng kain dyan. Hapon na. Nagkatulong kain. Hel. Sarap ng pwesto namin, oh. Wala pala tayong ano, tubig. Tayo? Ito, Ano kay ito. tayo? Da sugod, da man tao ito. Ay, Ito tubig oh. thank you Lord. Salamat po sa biyaya na pinagkaloob niyo po sa amin sa May yan araw-araw. amo. Pinaktak mo na. Amen. Uy pa ni Rael. Ito, oh. Kain. Kakamay lang tayo. Mas masarap kumain ng nakamay kapag ganito yung ulam. Saan kaya naligo si Nakail? Sabi sa ano? Baka sa nalambak. Rentalin. Talin. Layo na no? Motoy. Ba yung mga to? Daing naman. Mamaya, yam yun ang kanto. Yan. Tama na eh. Ha? Ba yung... Ibok. Ikaw pa na ibok. Di ako pundo. Hindi. Saram. Hmm? Masuramon. Di ako sausawan no. Yeah. Siya makata inumon? Narapag ka sila sa apod. Kan? Hindi na ako nung nag-picture pa kami. Asan? Yan? Hindi man yan. Bye-bye. Baka doon banda. May makita to eh. Hindi anak kami mo po. Baka doon sa dulo. Kan? Doon dulo. Hindi man yan. Dapat jaso ita. Pinapakadojit.